So guys, papuputok kami. Ito yung akin, ito yung kanya. Okay, paputok. O, lagyan muna. Okay na. O, alog-alog mo. Sige, alog-alog mo. Doon ka sa bintana. Galing. Lakas, diba? Ito naman niya guys, yung boga ko. Ang galing. Di nga ako natakot. Ito naman yung boga Di ko. nga ako natakot. Di nga ako natakot. Boga ko. Ayos, ang galing ko. Di nga ako natakot sa buga ko. Okay guys, sound check na natin. Ayos. Sound check. Ang init. Ito guys, hindi ko alam kung puputok yan eh. Pero testing natin. Kasi hindi to naputok minsan eh. Minsan lang to naputok eh. Yes! Ang galing. So, paputok na ito ayon. Ayoko. Tapos na yung acetone, no? Dala natin, baka matuyo. Ito na. Tatakip ka ng tenga, ha? Gago ba? Guys, wala talaga siya, guys. Ito lang yung nagana, guys, oh. Testing naman natin yung Yakult ni Ayon. Yeah! Yung Yakult niya. Tapos na yan, eh. Kasi malakas tong kanya, kaunti. Okay? Wala. Sa palukin ulit natin pag wala. Yun. Kaso supot. Supot lang. Isa pa. Yan. Ang dami ko nalagay nun, ah. Bumatok sa langit. Oo. Naging fireworks. Naging fireworks yan, Ian. Paano maging fireworks yan? Boga yan, eh. Wala. Isa pa. Lugin pa. Okay na.